ating mga mata. 2 Corinthians chapter number 2. Na natin ang ating teksto muna. At sa mga walang Bible, pwede kayong tumingin sa PowerPoint. Ang gamit po ng PowerPoint ay para lalo nyo kang maunawaan ang ating mga mensahe. Ito ay hindi substitute sa Bible. Hindi ibig sabihin na ipakita man natin, Pastor, ang versikulo sa screen. Dili na lang kung magdalang Bible. Dili ni substitute sa Bible. You have to bring the Holy Book. Amen. You have to bring God's book. And that's the Bible. I do not allow, kung ikaw member na, sa bisita siguro, maunawaan natin, but pag membro ka na, hindi ko ina-allow na magdala lang kayo ng tab ninyo or ng cellphone ninyo and then doon na magpipindot-pindot. Ang cellphone, tab, iPad are not Bible. It's not the Word of God as far as Holy Book is concerned. Alam po natin na ang iPad may Facebook, may internet, may mga ano pang mga bagay dyan. Bakit kaiba ang Bible? Walang Facebook ito. Walang internet ito. Walang mga pornographic materials dito. Walang mga friends dito. Walang mga mukha mo rito. Panginoon lang ito. That's why you have to bring the Holy Bible pag nagsimba tayo. Walang masama. Gamitin natin yan sa mga travel siguro. Nasa bus ka, hindi ka pwedeng maka-open, then pwede mong magamit. Pero pagdating na sa actual worship, kailangan na magdala ng Biblia. Okay? Basa? Ready? Go! Now Thanks be unto God, which always causes us to triumph in Christ, and maketh manifest the Savior of His knowledge by us in every place. Lahat lang ng mga babae, ready, go! Now thanks be unto God, which always causeth us to triumph in Christ, and maketh manifest the Savior of His knowledge by us in every place. Okay, lahat ng mga lalaki naman, louder! Now thanks be unto God, which always causeth us to triumph in Christ, and maketh manifest the Savior of His knowledge by us in every place. Okay. Ako naman ang pinakalas na babasa para at least may kanya-kanya tayong part. Ang mga ladies kayo nakabasa na, mga men. Ako naman, and then ang una, sabay-sabay tayo. Naging practice na natin ito para kaapat natin basahin ang teksto. No? Unless ginagawa natin responsive kung marami. Pero pag isa lang, nagiging ugali na natin na apat na beses basahin. Una, sabay-sabay. Pangalawang basa, babae. Pangatlong basa, lalaki. At ang pang-apat, ako naman para fair, patas. Amen? Amen. Okay. Ang sabi po rito, now thanks be unto God, which always causeth us to triumph in Christ, and maketh manifest the savor of His knowledge by us in every place. Panginoong Diyos, pagpalain mo po ang mensahe ngayong umaga. Salamat po sa pagkakataon na ito na muli kami ay makapagbulay-bulay ng iyong salita at ito ay magiging pagkain ng aming kaluluwa. Ikaw ang nagsabi po sa iyong salita na man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God that man live. So I pray na sana, Panginoon, hindi kami uuwi na walang nakain ang aming kaluluwa. Hindi kami nabusog. Panginoon, busuga kami ng iyong salita upang matibay kami at maging malakas kami. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Okay, ikaw taga-pindot dyan na hindi natin nadala yata ang ating remote. Sa totoo lang, ang mensahe na ito ay mensahe ko nung nakaraang linggo sa ating simbahan. Bakit ko dadalhin dito? Dahil hindi. Ibig sabihin, iba naman kayo rito.
I do not do that oftentimes. Hindi ko ginagawa ng wali ko dito, dalon ko lang rin, kada wali, talagsa ko na ilabuhat. Many times, muhimo ko glain din eh. But it's not wrong to preach the same message kasi lahi pod ka mo, lahing listener doon sa Cebu. Ang second purpose nga no, dadalhin ko ito sa inyo, hindi dahil hindi ako nag-aral, hindi ako nagawa ng mensahe, but I want to bring the spirit of victory sa inyong mga buhay dahil nag-celebrate tayo ng Victory Sunday noong nakaraang linggo. Kailan yung nakaraang linggo? Nakaraang linggo ba o the other Sunday ba? Nag-celebrate tayo dahil pinagpala ng Diyos ang first national convention natin sa BAN, sa Battle Against Drugs. Natuwa ako, hindi kami nag-expect, doon tayo nagtipon sa Ecotec, nag-rent tayo doon. Una, nilagro ng Panginoon, He provided the needs, hindi tayo kumukuha ng registration. So far, mula pa noon hanggang ngayon, pinapractice namin na hindi magkaroon ng registration. Ang gastos lang ng pastor, kung mahimo lang ay ang kanilang pamasahe. Pag missionary natin, i-refund natin. Dahil gusto natin magiging blessing at ina-apply natin ang Acts 20:35, it is more blessed to give than to receive. The more you give, the more God brings back the blessing sa iyong buhay. Ganun ang kwan. Pag nagbigay ka, the more ka bibigyan ng Panginoon and the more you bless others. At tandaan ninyo, pag nagbigay kayo, hindi magiging walang kabuluhan, papalitan ng Panginoon palagi. Amen. Control ninyo inyong mga anak, payong lang. I think kailangan natin na disiplinahin ang mga anak natin. Huwag kayong maghintay na malaki na. Turuan natin. Wala tayong nursery dito na pwedeng paglalagyan sa kanila. Paupo nyo kung pwede dyan. Okay? So, gusto ko madala ang victory na natamo natin doon sa Cebu, na saan God provided everything, nasa Ecotec tayo, napagaganda ang venue natin, and then maraming mga pulis ang dumating, ilang pulis, chief of police ang dumating, parang 6 yata, 6-7 na mga chief of police, and to bring these people in a conference like that, imposible, pero Panginoon ay gumawa sa kanilang buhay na nagpaluyo sila. Hindi pa natin sila binigyan ng travel order. Kailangan mo kasi yung travel order, approval pa yan ng PD. And yet, masabi natin nila, bro, he attended the conference. And then, pinadalhan pa tayo ni President Duterte ng tinatawag na representative, taga-PDEA. And very soon, I believe, makamuwa na naman ng PDEA. Pag nagkamuwa tayo, meaning partner na natin sila at may authority na tayo, kaya ang ID natin mamaya, magkaroon na ng logo ng PNP, logo ng PDEA, logo ng CHED, logo ng DepEd, logo ng DARE, yung drug abuse resistant education, and then PRO 6, and then CPPO 7, and hopefully, kung itugot ng Panginoon, baka mag-national ta. Even though wala pa ta ng muwa sa national, we're doing a national work. I've been to northern part of Luzon already. So, sinelebrate natin ang Victory Sunday pagkatapos ng ating national convention. In-invite ko ang 4 na colonel. Colonel Kibuyin, ang regional chief ng ABSIO, yung sa airport ng mga pulis. Colonel Kyutso, ang deputy provincial director. Colonel Dante, ang deputy provincial director ng operation. Si Kyutso administration, duwa kasi yung deputy sa operation ng isa, sa administration naman ng isa. And then we have 3 lang din colonel, ika-4 ay kapitan.
ang Chief of Police ng Cordova. So, 4 sila at dinala ni Colonel Kibuyen ang iyang misis, dinala din ni Captain Seralde ang kanyang misis, and we have a very, very successful service during the time. Ang ganda ng kanilang reception. Lahat na ito sila ay mga Kristiyana. Tumanggap na ito si Colonel Kibuyen, Colonel Kyutso and Dante are already Christian. Si Seralde ganun din. So, napakaganda ang atmosphere during the time na tayo'y nagkaroon ng mga colonel after the National Convention na nag-attend. So, para ma-focus ang mensahe sa ating tinatawag na tema, Victory Sunday, nagdala ako ng mensahe na dito po naka-sintro. 7 secrets to triumph in life. 7 mga sekreto para maging matagumpay sa ating buhay. Sino ba ang ayaw magtagumpay dito? Itaas ang kamay. Ayaw ko maging matagumpay na Kristohanon. Sino? Wala. Meaning lahat tayo gusto maging matagumpay. Amen? Amen. Walang tao pag ikaw ay normal na ayaw mo maging successful. Ayaw mo mag-triumph. Ayaw mo magkaroon ng victory. Lahat tayo'y nangandoy ni Anang victory. I like the song that was sung by the first singer, yung duet nila Erjan and Marian. Yun ay patungkol sa mga spies na nung sinugo sila ni Moses, i-check ang promised land. Puntahan ninyo, ano bang klaseng lupa ito? Pinangako ng Panginoon ito sa atin, pero tignan nyo muna. Normal na sa military tactics, you have to send advance party to check. So pinadalhan ng 12 spy, isang spy sa bawat tribo, dahil 12 spy sila at 12 tribes sila, sa bawat tribo kumuha ng isa, so meaning 12. So pumunta doon sa promised land, sinorvey nila. And then pagkatapos, nagputol pa sila ng pomegranates and grapes para patunay na yung yuta na yon, yung lupain na yon ay punong-puno ng mga fruit trees. Bumabaha ng masabi na nating abundant land because God promised that land to them na pag napasok na nila, hindi na sila magugutom, hindi na sila magkaroon ng mga problema because nandoon na ang supply and provisions of God. Pero anong nangyari? Pagbalik nila, ang nakita ng 10 ay yung nakapalibot na mga higante. Kaya negative ang kanilang sabi, hindi natin kaya, huwag tayong magpatuloy, Moses. Maraming mga higante doon and we are like grasshopper. Para lang kaming grasshopper sa kanilang paningin. Dahil napalibutan ito ng maraming mga higante. The sons of Anak. At ang sons ni Anak, maunang tribe ni Goliath. So, ang dalawa naman na ito ay hindi negatibo. Ang sabi nila, no. Totoo na may mga higante doon. Totoo na may para lang tayong mga grasshopper doon. Totoo na ganun ang nakapalibot doon. But remember, the Lord promised us victory. Ang Panginoon ay nangako na tagumpay tayo. Bahala na yung mga higante dyan. Ang importante ang Diyos nating pinaglilingkuran. Patuloy tayo. And yet, halasigin convinced ng majority ang 10. That's why ang awit nagsasabi nga na sila lang ang nakapasok. Yung 10 at ang mga iba na naniwala sa mga report nitong 10 ay hindi hindi nagkaroon ng pananampalataya, and only Joshua and Caleb ang nakapasok doon. Pag sinabi natin triumph in life, hindi po nagpapahiwatig na walang mga hadlang. Hindi po nagsasabi na pag victorious ka na ay walang mga problema. Hindi ibig sabihin na pag nangako ang Panginoon na you will be victorious, you will be triumphant in your life, ay wala ng mga testings, wala ng mga tinatawag na mga trials. Mayroon at mayroon. But let me tell you, kagaya ng palagi kong sinasabi, when we travel with Jesus Christ,
in the sea. He did not promise us na walang storm na ating masalubong. Ang promisa ng Panginoon na in spite of the storm na ating masalubong sa ating paglalakbay, He promised us a safe landing. Amen. Amen. Safety ta. In spite of the storm, makalanding ta, makaabot ta sa pier, makaabot ta sa ating destinasyon, nga triumphant ta, victorious ta, because of the power of God and the promise of God sa ating mga buhay. Praise the Lord. So ano, ang makuha natin na mga bagay, anong mga sekreto na dapat nating alamin upang maging triumphant sa buhay natin? Number one, we must learn to trust in the Lord. Say that phrase. Ready? Go. Trust in the Lord. Only the ladies. Trust in the Lord. All the men. Trust in the Lord. Salig sa Ginoo. Magtiwala ka sa Panginoon. Sabi nga nila, and this has been repeated many times sa akong mga termino, ang word na trust may dalawang cross. Diba? Napansin nyo, cross sa magkadulo. Ang unang cross ay cross ni Kristo. Siyang unang nag-antos para nato. Amen? Right. Siyang unang nagpapako, hindi tayo. Siyang unang namatay. Ang last cross ay cross lang na pinapasaan natin, hindi literal na magpapako tayo, but mga crosses of sufferings, mga testings, mga BIBI, mga tawa ng mga tao na mga kapitbahay natin, maliliit lang na cross yan, but we have to bear the cross to follow Jesus. Right. Now, tignan natin kung alisin natin ang cross ni Kristo. Anong mangyari? Without Christ, we are only rust. Amen? Amen. Taya o kalawang lang tayo kung wala si Kristo. So we must learn to trust in the Lord if we want to triumph or to be victorious in our Christian life. Verse. Okay? Basahin natin sabay-sabay. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Patuloy ta sa verse number 6. Ready, go. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Praise the Lord. Amen. Yan ang pangako ng Panginoon na kung maniwala ka, magtiwala ka lang sa Kanya, ibigay mo ang iyong tunay na pananampalataya sa Kanya at pagtitiwala sa anumang bagay na iyong hinaharap. Ang sabi niya, with all thine heart, huwag kang mag-lean. Ibig sabihin, huwag kang doon ka maniwala sa iyong sariling understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Amen. Nagiging problema natin, sabihin natin, trust in the Lord, pero pagdating, oh Lord, I trust you. Naalaala ko yung illustration ko, na isang matanda, nagkakarga ng mabigat na sako. Nadaanan siya sa probinsya ito, ng isang bata na may kalabaw at may anong tawag dito sa luyo? Oo, sa ato, kanggana sa Ilonggo. O, butangan na ng mga sako, no? Saking bigas. So kay bakante man, nung nadaanan niya, sabi niya, Lula, sakay, kabigat ng iyong dinadala. Sige, sakay, para hindi ka na mabigatan. So sumakay ang matanda, umupo, pero ang kanyang dala nasa balikat pa rin niya. Ano ang mensahe dyan? Ilagay natin ang bigas sa Panginoon. Amen? Right. Problema sa pinansya. O, sino bang walang problema niyan? Lahat tayo nagpo-problema niyan. Kahit anong laki ng income, problema ang... Ako, kahit lumalaki ang... Kahit anong laki na, sa una, nagsimula lang ko 15,000 a month. Karon 150,000. Igo-igo na po di mo i-dispose. O, lumalaki. Pero nangangailangan pa tayo. Kung hatagan ko sa Ginoo ng, let's say, 300,000 naman, ubos na gyapon na, gamiton ko lang gyapon na sa ministry. At hindi lang ito ang agi na to.
Oh. But, ang pangako niya, siya ay magdidirect ng ating paths, hindi niya tayo pababayaan sa oras na tayo'y magtiwala sa Kanya. Amen? Amen. So, magtiwala ka para maging triumphant ka. Number 2, not only trust in the Lord, but number 2, ready, go. Read the Word of God. Read the Word of the Lord. Basahin mo ang salita ng Panginoon. Pwede bang maging successful ang isang mananampalataya na walang basa-basa o Bible? Pwede ba? No. Hindi. Inseparable yun. Ibig sabihin kung ikaw ay mananampalataya, ito ang manual sa buhay mo, ito ang magtuturo sa iyo papaano magiging successful, papaano mamuhay ng righteous, papaano mamuhay ng masabi nating tama. Once iiwan mo ang Bible na ito, kailanman walang tao magaling na Kristiyano na pwedeng magiging successful sa kanyang buhay. Malungkot sabihin, kagabi sana isasama ko, mag-enumerate sana ako ng nagsisira, nakuha ko, na-post ko yan sa Facebook. The 3 major enemies of the state. Ang 3 major na kaaway ng ating bansa na siyang sumisira ng bansa. Number 1, corruption. Number 2, drugs. And number 3, terrorism. Marami pang iba, but 3 major. Yan ang 3 nangunguna. If you have corruption, the nation cannot prosper. If you have drugs, maugyapon. If you have terrorism, kaya nga 3 yung ina-address ni Duterte. Hindi niya muna ina-address yung poverty masyado, na tumutulong siya. Hindi niya ni-address edukasyon, tumutulong siya. Pero ang kanyang pinupunduhan at inaatake, yung 3 kasi nandirito, ang 3 na ito is the root of all evils in the society. Now, pagdating sa addiction, sa drugs, maraming addict na Kristohanon. Sige lang nato attack ang mga unsaved, addict sila. Pero kita, may bago tang addiction. Ha? Unsang addiction nato? Ha? Tanawon ninyo inyong mga Facebook, puro naong ninyo. Last Sunday, sinabi ko sa simbahan, ang Facebook, although sabihin na lang natin parang pang personal ito, pang friends ito, but this is one of the effective tool to evangelize people. Pwede kang maggawa ng bersikulo dyan. I-publish ang aton Sabado pa lang, butang ka na, are you looking for a church? Come to Mabuhay Manor. Our service start, etc. Ang gagaling nyo sa computer, bakit hindi nyo ginagawa yan? Pangitag picture na may verse. Kay baka na lang, may tao makabasa niyan. Hikapin ng Panginoon, maligtas ka. Kaysa puro nawong mo, hiwit na to. Oh. Imbes na God's book ang ating babasahin, nasa Facebook ta palagi. Nakaka-addict ang Facebook. Di ba? Napapansin mo? Nung ako'y sumunod nito, for the sake lang na mapublish natin ang ating ministry. Pero napapansin ko, time-consuming. Wala, dito ka. And then may na ang mga masulod na mga ubang mga picture-picture. Bakit nagsunod ka rito? Hindi mawili ka kay may video, hangtod mo. Pagka nagsugod ka tulutan, okay, sabi mo, 7 o'clock pa lang, niya nagkumutulog, alas 11 na, wala ka ha? Bigyan nyo ng panahon si Jesus sa Facebook ninyo. Publish a verse. Publish our church. Publish my sermon. Yung mga points dyan.
kopyahan ninyo, and then ingno ninyo, this was the preaching of Pastor Bornales last Sunday. Lagay dyan. Oh, napakaganda. Ano ang pangako pag tayo'y magbasa ng Biblia? Verse. Ano ang pangako pag tayo'y magiging faithful sa pagbabasa ng Biblia? Basahin natin. Ready? This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Dalawa ang pangako ng Panginoon. Pag ikaw ay may pananalig at nagbabasa ng Biblia, ang sabi niya, hindi ito mag-depart sa iyong mouth. Meaning, hindi ibig sabihin, papilit mo. Hindi kukunin, hindi mag-depart. Ibig sabihin niya, babasahin mo. Amen? Amen. And then, hindi mo lang babasahin, kundi pamalandungan kung sa Cebuano pa. Meditate. Isipin mo, anong ganda, anong pangako, meditate. Ano ba? Day and night. Ang ganda ng salita ng Panginoon kanina. Yung aming mensahe, ganun pala. Oh, you meditate day and night, that thou mayest observe, na maari mong gawin according to all that is written. Susundin mo. Hindi lahat susundin mo rito dahil hindi naman lahat para sa atin ito. Yung mga naiwali lang, yung mga nabasa mo lang na talagang nagkukunik sa'yo, yun lang ang susundin mo. And then, ano ang pangako niya? Once you do that, dalawang bagay. You shall make thy way, number one. And then, thou shalt have number two. Good success. Good success. Dalawa ang pangako pag nagbasa ka ng Biblia. Amen. Minsan nga, sabi ko, naubos na lang ang oras natin sa Facebook. Hindi pa natin nabulatlat or kaya nabuksan ang God's book. Amen. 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 Addiction ngayon sa mga Kristiyano, ang Facebook or selfie. Kaya nga, may isa kang missionary doon sa Cotabato. Kada picture niya na aging naong niya, tapos ang ginapicturean niya gasimposyong, layo dito, naong niya ang liga. Kaya nga hindi ako naglalike, brother. Hindi ko nilalike. Once ang imong nawong nauna kaysa kay Jesus, dili ta ka ilay. Ang kahira. Alam mo, pag nag-selfie ka, kahit papaano, basta gamay ning diri, ikaw ang dako-dako. Pakuwag picture para pareho kayo. Patas. Iimo lahat eh. Alkansi ako. Nakako sa luyo, tapos ikaw nagatupahan na. Ang bihira. Addiction na. Addiction ngayon. May mga drug addict ngayon. May mga selfie addict. Amen. Number 3. Number 3, ready, go. Increase our faith. Oh, Luke 17, ano ang sabi? Taasan natin pananampalataya. May pananampalataya ba tayo na one day magkaroon tayo ng building dito sa Manila? Amen. So kailangan itaas natin yan. Taasan natin ang vision natin. Wala bayad. Wala bitaw bayad ang mudanggo. Amen? That's right. Amen. Wala bayad ang manampalataya sa Panginoon. Bakit? Kung naghingi naman lang tayo, bakit ang maliit pa? Hingi na natin ang malaki. Amen. Let us increase our faith. Ano ang hingi ng ating mga apostol sa Panginoong Hesus? Ang number 1 nilang hiningi, hindi pera, hindi good health, which hindi masama yun, na ipag-pray natin yun, hindi sila naghingi una sa lahat ng trabaho, which alam natin, kailangan natin. But ang number 1 nilang hiningi sa Panginoon, nung lumapit sila, marami silang pwedeng hingin. Marami silang pwedeng i-mention sa Panginoon na, Lord, bigyan mo ako ng ganito. Isasabihin, ganito, Panginoon, ganito.
Bigyan mo ako ng bagong cellphone, Panginoon. Bigyan mo ako ng bagong, puro na lang bago. Ang number 1 na kanilang hiningi, ano? And the apostles said unto the Lord, increase our faith. Kaya once malaki ng pananampalataya mo, maabot mo na yung mga pangangailangan mo. Amen. Maabot mo na yung gusto mong magbili ng sakyanan, pagtaas ang pananampalataya mo, ibigay ng Panginoon yung faith mo, maabot mo yun. May desire ka na ganito, makapatayo ng bahay, mataas ang pananampalataya mo, in-increase mo, maabot mo yun. Amen. Ang mga bagay na gaganap sa ating pananampalataya. Amen. So increase your faith. Number 4, unite with God's people. Kailangan natin mag-unite. Hindi ibig sabihin na magkita ka sa SM. Hindi ganoon. Magkita ka sa ganito, ganyan. To unite means come to the church during the day where God has appointed us to be in the church. At anong araw yung dapat tayo mag-unite na mga mananampalataya? Sunday. Ang sabi ng Bible, Psalms 133 verse number 1, basa, ready, behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Brethren, hindi lang yung friend. Friend mo, nagkita ka sa SM, o nag-unite man ako. Sino? Yung friend ko. Ang brethren dyan, meaning mga kapatid mo sa pananampalataya. At saan kayo mag-unite, saan kayo magtitipon, saan kayo magkita. Wala nang iba, kundi ang simbahan sa Diyos. Amen. And in our case, dito tayo nagkikita sa panahon ng ating tinalaga na araw. At yan ang third Sunday. Once hindi tayo nagiging united, once hindi tayo buo, hindi natin maabot ang gusto natin. Hindi tayo magtatagumpay. Now, minsan may isang danger na buo nga tayo. Kagaya ng palagi kong ini-illustrate. Buong-buo sila, 100 na tao. Isang probinsyano, sabi niya, tulungan niyo ako mailipat ng bahay. Libre pagkaon, sa amo sa kapis, libre kaon. And then darating yung mga 100 katao, butangan ng kawayan sa luyo, alsa. 100, kayang-kaya yung isang bahay kubo. Pero silipin mo, doon sa loob, may nakakabit. Are they united? No. Mayroong nagpapabigat, mayroong hindi talagang nakikisama sa pagdadala ng bigat. Kahit anong liit natin, pag united tayo, we can make a difference. Amen. Pero kahit anong laki natin, pag hindi tayo magsama-sama, we cannot accomplish even little things. That's why importante ang pagsama-sama, lalo na yung tawag nito, yung consistent tayo sa pagsimba. Once hindi na maraming absences tayo, hinahalimbawa ko lang ito sa isang wall na maraming butas. Dahil ang sabi ng Panginoon, kagaya tayo ng lively stones to build up a spiritual house. Meaning, sa isang spiritual na house, hinalimbawa niya ito sa isang building. Ang building, kagaya ng isang wall, na pag ang mga stone diha, yung mga hollow blocks diha, wala. Butas-butas yung iba. And in a matter of pila lang siguro kaadlaw or tuig, bungkag, wala na. Nga naman, marupok, walang kondisyon, walang makasuporta. And that's what happened. In fact, kanina lang umaga, I read my email. Isa na namang church ang nagpadala sa akin, Brother Bornales. We will be sending your last $50 monthly support. But sorry to tell you, we have to close the door of the church.
because nobody are coming. That is happening in America. They called it the land of promise. They called it the little heaven on earth. Pero churches are dying. Kasi wala nang nagpupunta. Kahit anong galing ng pastor, kung walang membro, anong mangyari? Of course, anong galing ninyo, kung wala rin pastor, wala rin mangyari. That's why united ka dapat. Amen. Kailangan nyo ako, kailangan din ako kayo. I cannot just go on without you, and you cannot go on without a pastor. Pero mo, baksak na naman ang isang church. And they used to have 80 people. And to have even 20 people in America, strong na yan. Kahit puro may trabaho yan, they can support a pastor for $5,000 a month. Sa ilang tithes na. 80 pa. Basta sulit na, they can support. Pero tanawa. Na-board siguro mga membro, na-busy na sa mga bagay-bagay. Marami kasing mga entertainment doon na aagaw ng time sa... Kaya nga minsan, to live in a city, may disadvantage din. Kaya ingat kayo na baka mahulog kayo sa mga entertainment, sa mga offer ng buong sanglibutan na ito. Kaya minsan napansin mo ang mga probinsyano, hindi naman ito pagsaway sa inyo. But napansin ko nung ako'y nasa Guimaras, at ang Guimaras walang ilaw doon sa mga baryo. Pagdating ng alas 6 sa gabi, siyempre lamparala na, and they're not used to padugay. 7 o'clock, wala ka nang marinig. Tulog ng mga tao. Kaya, bawat pamilya, daghan ng anak. Sige mong tulog. Anyway, tulog na. Walang entertainment. Wala silang pupuntahan. At ang nangyayari, dahil magandang tulog nila, pagdating ng linggo, maglalakbay, maglalakad yan ng mga 2 kilometers para makaabot lang sa simbahan. Amen. Tayo kaya, lalakad kaya ng 2 kilometers dito sa Sudan? Oh. Pero mo, grabe ka faithful sila. And then nagpapasaan pa ng saging, kamuti. Wala mas langkas doon. E ako, pag uwi ko sa Cebu, pipiliin ko na lang yung madala. Makuha lang ko ng karton, pick up ng saging, kuha ng kamuti. Of course, ang unahin ko yung Bisaya na manok. May Bisaya mga manok pero may padala, luto na. Oh. Kaya pag uwi ko sudana, lipay na may mais, may ano na, kumpleto na. Mao yung tithes nila. Misas, nasabi ko na lang, ibaligyan nyo, and then kwartahon na to. Kasi dami ba naman, kung saan mo na, so itong hatang ko na naman, di mo madala sa Cebu. Mag-aeroplano ka. And then mula doon, mag-habal-habal ka pa. Pila naman madala ng habal-habal. Hindi pa simentado. Mula ka rito, after 1 hour, pagdating mo doon, puting-puti ka na, murang Amerikano. Pati ilong mo, puti na Dahil sa alikabok na anapog style ang lupa, puting-puti ba? So pagdating mo doon, murang yung tao na bunga ng araw ba? Di ba may tao na ganyan? Na pinagdihin daw sa araw. Kaya mo na, sino ni Pastor Bornales? Bakit pumutik pati buhok dito? Tingnan mo. So doon gabi ang kapitpol nila. Kaya nga may disadvantage, mag-ingat kayo na agawin ang mga time ninyo, agawin ang mga finances ninyo, maraming offer, promo, and then pagdating sa church, butas ang bulsa, walang ma-offering. Kaya nga naman, nagbigay na sa mga promo. So ingat. Amen? Punta tayo sa pang-apat, baka makakuha tayo. Number next is what? Magnify the Lord. I-magnify natin. Dito natin ma-apply ngayon yung selfie. Napapansin nyo ba sinong minamagnify nyo pag nag-selfie kayo? Sarili. Nauuna Pag nag-picture ka, una ka, yung magnify yourself. Pag nag-magnify ka, gumagamit ka ng magnifying,
pinapalaki mo yung object. Sinong dapat lalaki at makita sa ating buhay? The Lord. Amen. Hindi tayo. Walang masama against sa Facebook. Kahit kung masama yan, ako na una. Unless ginagamit mo sa walang kabuluhan. But ginagamit mo sa business, ginagamit mo sa Panginoon, okay. Pero pag ginamit mo lang sa walang kabuluhan, puro sarili mo lang, you stop it. Walang kwenta. Ikaw lang ang nagiging bida. Ang dapat bida ay walang iba kundi si Jesus Christ. Amen. Verse. Basa. Ready? Oh, Magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. Si Soriano na ito. Basa. First time ito. Hindi ko ginagawa ito. Ngayon lang. Oh, murang nakasuryano na tayo. Pag sabi pangutana, makita yan sa ganito. Basa. Tama naman. Read the Bible kanina. Di ba? Basa. Oh, magnify the Lord. Amen? Amen. Siya ang dapat maselfie na to. Siya ang dapat ang una, Amen. ang may taas. Hindi yung palaging mukha mo na lang magsawa naman ka dyan. Anong klase? May isa kong anak na pertihan. Kahit na asa na, bisan sa sakyanan pa. Grabe. Sabi ko, Jim, anong nangyayari? Hindi na nalala. Ikaw, Jennifer, siya naman. Hindi mong kahit kalihok mo. Mag-apply lang dito, papunta sa CR. Kumansa sa discount. Bang! Dagdag ko, sakay tayo, alis kami. Kay Sunday naman ang banding na mo. Kay, you know how busy I am. So dalhin ko sa ako, sakay na kayo. Gapasakay, sige. Punta sa pagkain, mag-order. Pagkain. Happy baso. Nandiyan, baso. Ano ka na, anong klase ka? Hindi ka ba nagsasawa sa mukha mo? Ha? Hindi ba kayo nagsasawa sa mukha nito? Amen. Magnify the Lord. Amen. Taas siya. And once na taas natin siya, sabi nga niya sa John, if I be lifted up, kung ako'y may taas, then lahat ng tao will draw all men to me. Amen. Parang magnet ang Panginoon. Pag tinaas mo siya, hihigop siya ng maraming tao. Amen. You preach Him, people will accept Him. You exalt Him and tell people na bibless ang tao. Amen. Dahil when you magnify the Lord and exalt His name together, may bunga. Ang bunga niyan ay maraming kaluluwa ang madala sa Panginoon. Amen. At ikaw naman ay pagpapalain ng Diyos. Next. Next one, ready? Go! Pray unto the Lord. Kinandang prayerful ka, na-mention kanina ni Brother Lozano. Napakagandang mensahe na how's your prayer? O, kumusta? Tinutan, pangutanan ko galimon, how's your prayer? O, so, kailangan mag-pray. I-maintain na ang prayer life. May time pa ba kayo? Nag-pray pa ba kayo? May time pa ba? Amen. Praise the Lord. Baka pagising mga lalaki minsan, pagising Minsan ako, minsan wala. tanawa. Minsan ako, minsan wala. Ang unang hihikap, ang unang, kung hindi manok, ang iro. Di ba? Minsan, nagagalit ng misis ko, pag mata ko ganyan, minsan diyan sa matulog, minsan doon ako. Pag mata mo, ang dami ng iro Minsan makarelate ako sa Amerika, inatake ko ang Amerika one time, sabi ko, I cannot believe how you treat your dogs here. You spend so much money to your dogs. Sabi ko, in the Philippines, we eat dogs. If you cannot send your money, you're afraid to send your money to the Philippines,
Send your dogs to the vet. We will eat them. So inaatake kong dogs, ngayon nakarelate na ko. Pag tumatanda na pala tayo, wala ng mga anak natin. Kailangan mo si Charlie. Di ba? Pagdating mo, mag-ano-ano, ma-refresh ka. Nakasabot na ko. Kung di ba sabot, may edad na tayo. Di ko wala. Kasi wala niyang mga anak eh. Sa totoo lang, hindi na kami nagkikita eh. Kahit na hindi siguro ang office, hindi kami magkita. Si Joy nagtatrabaho, si Joseph nagtatrabaho, ang Jennifer and James nasa airport nagtatrabaho, si Hannah nag-eskwela. Ang bilang divises nagtitikaan. Nagaganyanan, wala ng mga anak. Mauna nga iro. Iro ang nasa sa buwan. Ang mata mo, walang mga anak. Hello, Charlie. Mayroon akong chow-chow pangalan, Charlie. Si Mrs. po, mayroon din po. Mayroon din po siya sa balay. 3 yung kanila doon dahil yun na, kay Hannah, kay Jennifer yun dapat. Joy. So mayroon din sila. So minsan tulog si Mrs. doon sa office. At magkanaman, sabi ko, Charlie, kumusta? Sabi niya, mabuti ba, Charlie? Wala siya kapugong. Buti pa, Charlie, panahon ka. Buti pa, Charlie, mahikap mo. Sabi ko, patayin na lang natin si Charlie para wala na kompetensya. Pray unto the Lord. Verse. Basa. Ready, go. If My people, which are called by my name, shall humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, and will forgive their sins, and will heal their land. ang susi prayer. Amen. Gusto natin pagpalain, pray. Gusto natin maabot ang ating mga danggo, ang ating mga ambisyon, pray. Gusto natin i-provide ng Panginoon ang pangailangan, pray. Gusto natin ma-heal sa ating sakit, pray. Gusto natin magkaroon ng sufficient na budget or money, pray. Gusto natin magkaroon ng trabaho, pray. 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 Amen. Next. Honor the Lord. Amen? Amen. I-honor nato siya. Kailangan siya palagi ang bukang bibig natin, siya palaging na itataas sa ating buhay. Tingnan natin ang versikulo. Basa again, Revelation 4:11. Ready? Together. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. for thou hast created all things, and for thy pleasure they are and were created. Ngayon, maraming tao na kahit man lang ma-mention ng Panginoon o kaya tawagin ang Panginoon wala. But one day, pati ateista, pati itong mga walang pananampalataya, pati itong walang respeto sa Diyos, luluhod sa kanyang harapan at sasabihin, Thou art worthy of all honor and glory. Kaya dito pa lang, let us honor the Lord. Amen. Honor Him in your job, in your school, Amen. wherever you are. Honor Him. May mga testing kung minsan, ang una na aano sa ating kwan, magtatanong tayo, kaya pagsisihan natin ang Diyos, bakit ginawa mo ito? Imbes na ganon, i-reverse natin. Pag may testing, may problema, walang bigas, walang pagkain, may sakit, just say, Lord, thank you. I give you all the praises and the glory. Amen.
Yun ang tama na attitude. At pag nakita ng Panginoon na dumadaan ka sa problema and yet you keep on honoring Him, sino ba namang ama sa tao lang nga eh? Sinong ama o ina na hindi maawa sa anak? How much more sa Diyos na puno ng awa, puno ng pagmamahal sa ating mga anak niya. So let us learn to honor the Lord. Okay? So review. Again. Trust in the Lord. Number 2. Believe the word of God. Okay. Increase your faith. Faith. Next. Unite with God's people. Next. Magnify the Lord. Pray to the Lord. Next. Honor the Lord. You have triumph. You want to triumph in life? Follow the 7 secrets. Kaya walang duda na ikaw ay magiging triumphant. Amen. Yuko natin ang ating mga ulo. Panginoong Diyos, maraming salamat.